Sa mga taong di po nakakalimot mong mag-subscribe, naniniwala po akong sila may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malay sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo na sa mga bagon na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakalob ko po lahat po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga orasyon na panggamot sa mga iba't ibang karamdaman po. At ako po ay nag-share po sa inyo at ibabagi ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman na panggamot para palagi po kayong at matutunan nyo pong gamitin po ang mga orasyon na aking mga ibabagi. At sana po ay ang tagabilin ko lamang po sa inyo ay gamitin nyo po lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan. At huwag nyo pong gamitin po na pag laro-laruan lamang po, kundi gamitin nyo po kung kinakailangan po at sa kagipitan po. At sana po ay sinsya na po kayo kung medyo nabibilisan ko po kasi baka umulan na naman po, nasa labas po ako kasi, kaya sinsya na po kayo. At ibabagi ko po lahat po ang aking manalalaman po dito sa Liwagan ng Pangasinan. Sana po pakitulong po, paki-subscribe po, paki-like and share para matulungan po niyo ang Liwagan ng Pangasinan. Sana po ay matulungan po ninyo ako. Kung gusto niyo pong tumulong po sa isang tao po ay lubos-lubosin niyo na po. At alam ng Diyos na pagkapangyarihan sa lahat niyo ng yung mga tinutulong po sa akin. At gagantin pala, ikukuhan ko po sa inyo aking mga biyaya po na yung darating po sa inyong araw-araw na biyaya po sa inyong buhay. Kung ako po na itutulungan nyo po, idadalangin ko po na hindi kayo mahirapan sa buhay, hanap buhay, at ipakakalob ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyo. Tapos ang importante po sa atin po ay napaka-the best po na importante po sa atin ay magmahalan po tayo, mag-asawa, mga buong pamilya, huwag mag-away-away. At palagi po tayo manalangin sa Diyos Ama na magkasama-sama tayo sa pagkainan ng buong pamilya at magkasama po sa manalangin sa araw-araw po. Maraming salamat po. Ang share ko po sa inyo ngayon po yung orasyon po sa bikig tinik na lamunan po. Kung wala po kayong poder po, mag-isa lang isang ama namin na Bagino Maria Luwalhati po. At isi-share ko rin po yung sa sakit ng ulo po para may makakon po kayo. Ito po yung napakadabis po na nagamit ko na po ito. Aking pasyente po, may sa aking pamilya po na natinik po. Kahit magagamit nyo rin po ito sa natinik sa mga hayop nyo po. Kung may natinik po, halimbawa aso natinik, magagamit po nyo ito. Dapat po dito pag nag-usal po kayo nito ay may masinting nais po kayo na gagamitin po ninyo. Bro, nandito na yung request mo. Matagal nang ni-request mo ito, kaya sinsya ka na ako ngayon po lamang po na i-upload po. Sinsya ka na. Sana po unawain mo na lamang po. Dinubli ko na po para may magagamit po sa sakit ng ulo po. Ang sasakit sa ulo po ay mag-isal po ng isang ama namin sumasampalataya at ipon niya sa tubig po ito. Ang pagkukan po ng sa tinik po sa unang tinik po sa tinik, bikig sa tinik lalamunan po ay usalin po lamang po sa isip po at ihi po sa kamay, kanang kamay po, i-plus po sa may bandang na tinik po, i-plus po sa leg po ninyo na bandang tinik po. At kung gusto nyo rin po para dubli-dubli po ang bisa po nito ay ipo nyo sa kalahating tubig at inumin nyo po. At isipin nyo po na mawawala po, na hindi nyo po mamamalayan po yung nawala po yung tinik sa inyong lalamunan po sa akon po. Ang paghilot po ay pababa po, palagi po pababa, una po sa taas, pababa. Huwag nyo pong ikon po, basta pababa lamang po ang panghilot po sa natinik po. Narito po yung orasyon po.
Sagui, nagui, magui, miribuam, pukmong. Sagui, nagui, magui, miribuam, pukmong. Sagui, nagui, magui, miribuam, pukmong. Tapos ipo sa kamay, ihilot po. At ipo sa tubig, inumin po. Yan po. Sana naintindihan nyo po sa bikig at tinik na lamunan po. Kung wala po kayong poder, pwede po kayong magdasal ng isang Ama namin ng Banging Maria, Alwalhati po. So po, isunod nyo po yung orasyon po. Ipo nyo sa kanang kamay, tapos ihilot po nyo pababa sa inyong mismong natinik po, na daan-daan lamang po. Tapos ipo nyo sa tubig, pwede nyo pong inumin para dubli-dubli po ang bisa. At sa sakit ng ulo naman po, magdasal po ng isang Ama namin, sumasampalataya, at kumuha rin po kayo na langis, ipo nyo sa kamay po, at ihilot po nyo sa parting masakit, o usalin nyo po sa isip lamang po rin po ito, ipo sa tubig, inumin nyo po. Pagkatapos yung magdasal, na pinakapudir nyo po, ng Ama namin, sumasampalataya, usalin nyo po sa isip lamang po ng aram, akdam, adam, tapos ipo sa tubig, inumin po, o ipo sa kanang kamay po na may langis po, iapos po sa may masakit na ulo, at ito'y mawawala po agad, na wala po, parang walang nandahilan po lamang po. Sana po nagusto po nyo aking binahagi po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo, at sana po unawaan nyo po lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan. Marami po akong ipagkakalob po sa inyo mga orasyon na hindi nyo pa nalalaman po sa iba. Dito po lamang po malalaman sa Hiwaga ng Pangasinan. Kaya dapat po ay magporsige po kayong bumili ng notebook, malinis po notebook, yung wala pang sulat, at isulat nyo po lahat po yung makukuha po sa Hiwaga ng Pangasinan, at subok na po ibabagi ko po sa inyo lahat na aking manalalaman po dito, para makatulong po ako sa inyo at matulungan nyo rin po ako. Sabihin nyo lamang po kung napaandar nyo po, para may malakas din po ang loob ko na nagpapasalamat po ako sa Diyos ang makapangyarihan na nakapandar po kayo ng aking mga orasyon na aking binabagi po. Kung naag-aalinlangan po kayo, i-search nyo lamang po search nyo lamang po kung mali po yung mga orasyon. At ito po yung napakasubok-subok ko na po na itong ginagamit po. Kaya yung mga hindi po naniniwala po, pwede nyo pong escape. Bahala na po kayo kung ano pong gagawin nyo po sa buhay po ninyo. Hindi naman po aandar po ito kung hindi po kayo naniwala. Dapat po maniwala po kayo sa sarili po ninyo bago po sa iba, na po, para gumana po yung gagamitin po. At malagi po kayong magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, isa lang magmahalan, at tumulong sa kapwa, para hindi po kayo at may kayamanan kayo sa langit na pagtulong sa kapwa. Sana po naintindihan po niyo ako. Ibig sabihin po ay maraming salamat po sa inyo ulit. Hiwaga ng Pangasinan. Nandito na po yung sinasabi kong tinik bro, na sabi kigatinik na munan po. Dapat po dito po ay kasi malakas po itong orasyon po, kaya dapat po may poder ka pa na Ama namin na Banginoong Maria, Alwalhati, tapos sunod mo yung orasyon po, ipo sa kamay mo, at iapos mo pababa yung mismong may natinik, tapos kumuha ka ng tubig na kalahati, imuto ito orasyon po ito, at iinumin mo kung natinik po. Matutulong mo sa bata pa o matanda, kahit ano pong edad po, matutulong po niyo ito. Napakabisa pong orasyon na ito na aking ibabagi po. Ang sasakit sa ulo po, napakabisa rin po ito. Lahat po na mga nakakon po sa libreta ko po, na mga ginagamit ko po, subok na po na ito. Number 1 po na aking subok na po ito. Kaya dapat po magtiwala lang po kayo, at huwag po kayong makalinlangan po na mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bilay ko. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan naman po. Bye-bye po. At shoutout po sa inyo pala lahat po. Maraming salamat po.